Hi students, we are now on the 7th week of our module, which is about real numbers. So after going through this module, you are expected to illustrate real numbers and its subsets, arrange real numbers in increasing or decreasing order, and represent real-life situations involving real numbers. So before that, let us discuss real numbers. Ano ba kapag sinabing real numbers? So, real numbers is comprised of any number that you can think or use in everyday life. So, sila yung mga numbers na usually nakikita natin sa everyday life and yung mga nadidiscuss natin sa math. So, each real number represents a unique number along the number line. So, lahat yan, di ba last time nag-discuss tayo ng paglulocate ng rational numbers sa number line. So, lahat daw ng real numbers nasa number line yan. Meron silang specific location or plot kung saan sila sa number line. So, to represent real numbers sa Venn diagram, let's say ito yung universal set natin, which is the real number. Next, meron tayong dalawang sets, yung rational numbers and irrational numbers. Sa rational numbers, dyan natin makikita yung integers, whole numbers, and natural numbers. Pero bago yon, isa-isahin muna natin. Ano ba pag sinabing natural numbers? Whole numbers, integers. So, magsimula tayo natural numbers. Pag sinabing natural numbers, these are the numbers that we use in counting. Kaya, usually, tinatawag din siyang counting numbers. So, ang natural numbers daw, yun yung mga numbers na ginagamit natin sa pagka-count. So, saan ba tayo nag-start ng number pag nagka-count? So, yun yun. This set is also called the set of positive whole numbers and the set does not include zero. So, ang natural numbers daw, ito daw yung mga positive whole numbers, but hindi natin kasama ang zero. Kasi nga, counting numbers. Hindi naman tayo nagka-count na nag-start tayo sa 0. Usually, talagang nagka-count tayo starting from 1, 2, 3, 4, so on and so forth. So, continuous yan. Kaya meron tayong ellipsis doon na makikita or yung 3 dots natin. Next, we have whole numbers. Pag sinabing whole numbers, these are the numbers consisting of the set of counting numbers and 0. So, pag sinabing whole numbers daw, ito yung natural numbers or tinatawag nating counting numbers and 0. So, inad natin yung 0 sa kanya. So, for example, we have 0, 1, 2, 3, 4, 5, so on and so forth. Continuous din siya doon. But, ang pinagkaiba niya doon sa kanina, nag-start siya sa 0. Next, integers. The set of natural numbers commonly called the positive integers, their opposites and 0. So, pag sinabi daw nating integers, ito yung kanina, yung natural numbers natin, yun yung mga positive, di ba? Yung opposites nila, so yun yung mga negative nila, and 0. So, kung titingnan natin siya, ganito yung given sa kanya. Kung makikita nyo, mayroong 3 dots sa una, yung ellipsis natin, ibig sabihin, continuous siya doon. Pwede kasama dyan si negative 4, negative 5, negative 6. So, negative 3, negative 2, negative 1. Yun yung mga opposites ng mga positive numbers na 1, 2, 3, so on and so forth, and 0. So, kasama na daw ang 0, ang positive and negative pag sinabi nating integers. Next, rational number. So, na-discuss na natin to dati. Kaya medyo pahapyaw na lang natin. These are numbers that can be expressed as a quotient of two integers a and b, provided that b is not equal to 0. So, pwede daw siyang i-represent as a fraction or two numbers na a over b given na yung b or yung denominator ay hindi dapat 0. So, pwedeng 1. Usually, 1 naman talaga yung mga numbers natin. Pwedeng 5, any number, basta hindi daw 0. So, ang examples natin ay 4. Ang 4 ay nakikita natin as whole number pero
kapag gagawin natin siyang quotient of two integers, di ba siya ay 4/1. It is similar with 4. Meron tayong 2/3, 5 1/3, -8, 0, and square root of 25. Remember, ang rational numbers or sa rational number, kasama ang square root kung perfect square siya. 'Di ba? Ang square root of 25 ay may root na 5. Kasi ang 5 times 5 is equal to 25. Kaya siya ay considered as rational number. Next, irrational numbers are numbers that cannot be expressed as a quotient of two integers. So, ito naman yung kabaliktaran ng kanina. Kung yung kanina, pwede siyang in fraction form or whole number, ito naman, yung hindi mo kayang isulat in fraction form or quotient ng dalawang integers nga, yung may numerator and denominator. Kasi kapag sinabing irrational, ito yung mga decimals na meron siyang given condition na non-terminating and non-repeating. So, ibig sabihin, decimal na tuloy-tuloy siya, walang katapusan yung kapag kinompute mo siya halimbawa sa papel, hindi ka matapos dun sa pagko-compute kasi tuloy-tuloy yung numbers na nagiging sagot niya. At non-repeating decimals. Ibig sabihin, wala kang pattern na nakikita sa kanya. Kumbaga, random numbers talaga yung mga nakukuha mong sagot. At sa irrational numbers, remember, diniscuss din natin last time, kasama dyan yung mga roots na hindi natin ma-extract. Yung mga square root na walang perfect square or hindi perfect square. So, examples natin dyan, halimbawa, dun sa non-terminating, non-repeating natin is 5.196152. Pag nag-solve ka, marami pa siyang kasunod, tapos wala namang pattern. So, yon. Yung pi natin, diniscuss ko last time kung ano yung value niya na tinuldo ka na lang din natin, naglagay na lang tayo ng ellipsis dahil continuous din siya. At siya ay non-terminating. At sa square root, yung square root of 5. Kasi siya ay hindi exact root. Wala siyang root. Next, tingnan natin yung hierarchy ng rational number or ng real numbers. So, ang real numbers daw, again, ay nahati sa dalawa, yung rational and irrational. Sa rational, dyan yung integers. At ang integers naman ay nahahati sa dalawa, yung negative numbers at saka yung whole numbers. At ang whole numbers, yan ay combination ng 0 at saka nung natural numbers. So, sige nga, tingnan ulit natin yung mga examples nila. Mag-start tayo with natural numbers. Natural numbers, tinatawag din natin siyang counting numbers. Kaya siya ay mula 1 to so on and so forth. Continuous siya. Next, yung 0, from the term 0, wala siyang ibang laman kundi 0. At kapag pinagsama mo ang 0 at natural numbers, yan na yung tinatawag nating whole numbers. So, combination siya ng natural at saka nung 0. Next, yung negative numbers, eto naman yung mga negative natin, yung opposite ng ating mga positive integers. So, meron kayong makikitang negative sign. Kaya, negative numbers sila. At kapag pinagsama naman natin ang whole numbers and negative numbers, nandyan na yung tinatawag nating integers. Kung makikita nyo, lahat nung nasa ilalim niya ng integers, pinagsama-sama. Merong 0, may natural numbers or counting numbers, na yun yung tinawag nating whole numbers. May negative numbers, kaya ang tawag na sa kanilang lahat ay integers. Again, may ellipsis tayo, may tuldok tayo doon, ibig sabihin, marami pa siyang kasunod doon sa side na yon. At yung mga yan, yung 5 nasa ilalim na yan, kapag pinagsama-sama, yan yung tawag nating rational numbers. So, maliwanag na naman sa atin yung pinagkaiba ng rational and irrational numbers. Kaya, punta tayo dun sa second objective natin na mag-a-arrange tayo ng real numbers in increasing or decreasing order. So, example natin dyan ay, ito daw.
Arrange the following real numbers in increasing order. So, ang given natin is negative 2, 0, square root of 14, 1 half, 1.5, and 1 1/3. So, paano daw natin i-arrange yan? So, meron tayong 6 na given. So, para daw mas madali, ang sabi, i-express daw natin yung given in decimal. Kasi mas madali nga namang mag-ayos ng number kung nakadecimal siya. Kita agad natin kung sino ang mas malaki sa kanya or mas maliit sa kanya. So, alin ba yung kailangan nating i-decimal dyan? Siyempre, yung square root of 14 na 3.74. Last time, dun sa last topic natin, yung square root, nag-estimate na rin tayo niya. Natuto na tayo kung paano mag-estimate ng mga square roots natin. But you can use calculator to get the decimal. Yung 1 half, na ang decimal niya is 0.5. At last one, yung 1 1/3, na ang fraction form niya muna is 4/3. Again, paano natin nakuha yung 4/3? Yung 3 na denominator, ita-times dun sa 1 na whole number. So, 3 times 1 is 3. Tapos, i-add mo yung sagot mo dun sa numerator na 1. Kaya, 3 plus 1 is 4. Kaya, 4 yung naging numerator natin. And, copy the denominator, 3. Next, kapag meron ka ng improper fraction, tsaka natin siya i-change sa decimal. Pwede kayong mag-division dyan. 4 divided by 3 is equal to 1.33. So, yan. Dahil meron na tayong mga decimals, yun na yung kukunin natin. Bakit yung negative 2, 0, and 1.5, hindi na natin convert? Kasi, kita na naman sila. Kung, or nakadecimal na sila, naka-whole number na sila, mas madali nating silang malocate. So, dun lang tayo sa medyo mahirap ilocate. So, ito na yung magiging pagbabatayan natin. So, paano natin siya ilolocate? Sa number line, isa-isahin natin. Saan ba nakapwesto si negative 2? Diba dun siya? So, maglagay ka ng point. I-plot mo yung point niya. Next, yung 0. So, doon siya. Yung 3.74. So, ang 3.74 ay nasa gitna ni positive 3 and positive 4. More or less, siya ay closer kay 4 kasi lampas na siya sa kalahati ng dalawa. Kaya, halimbawa, nandito siya. Next, yung 0.5. 0.5 is, again, sa fraction is kalahati. Hindi pa siya nakaka-1. Kaya siya ay nasa gitna ni 0 at saka ni 1. Next, 1.5. So, isa at kalahati. Kaya siya ay nandito. And 1.33. So, closer close si 1.5 and 1.33. Pero kung titingnan mo sa kanilang dalawa, sino ba ang mas malapit sa 1? Sino ba ang mas maliit? Kaya si 1.33 ay nandun sa unahan ni 1.5. Next, balik tayo dun sa given natin, yung nasa taas, yung 6. I-arrange natin sila kung mula sa maliit, palaki, kasi increasing order tayo. Ano yung pagbabasihan natin dyan? Yung point. Kung sino ang nasa kaliwa, siya yung mas maliit. So, dahil ang nasa kaliwang point ay si negative 2, ibig sabihin, mauuna si negative 2. Next nating point ay si 0, kaya si 0 pa rin. Ang next point natin ay si 0.5. Hindi si 3.74 kasi siya ay nandun pa sa dulo. Yung point again ang tinitingnan natin. So, 0.5. Next, yung pang-apat na point natin ay si 1.33. Yung pang-lima natin is si 1.5. And last natin, yung pinakamalaki natin is si 3.74. Next, kaya lang, dyan sa answer natin, kailangan nyo ulit siyang ibalik dun sa original na given nyo. Kasi yun yung given nyo. Kumbaga, nag-convert lang tayo para madali natin siyang ma-arrange. Diba yung 0.5 ay yung 1/2 kanina. Yung 1.33 ay yung 1 1/3 kanina. At yung 3.74 ay si square root of 14. So, in short, ang order natin ay negative 2, 0, 1/2,
1 and 1/3, 1.5, and square root of 14. So, yun yung technique sa pag-arrange natin ng real numbers. Again, this is in increasing order. Kapag decreasing, baliktad tayo. Mataas, pababa. Pero ganun din yung process na gagawin nyo. So, yun yung ating second objective. Next, our third is to apply real numbers in real life situations. So, paano ba daw natin ginagamit yung real numbers in real life situations? So, ang examples natin dyan ay, pag sinabi halimbawang climb 5 feet or umakyat ng 5 feet, ano ba yon? Positive or negative? So, positive 5. Next, lose 2 kilogram. Nabawasan ka daw ng 2 kilogram halimbawa. So, lose, nabawasan, negative 2. Diba real numbers ang integers, kaya siya ay real life situation na ng ating real numbers. Next, a pizza divided into 6 slices. Diba ang a pizza, may isang pizza na dinivide sa 6, kaya 1/6. Diba ang 1/6 ay 1 divided by 6. Yun din yun. Fraction form natin, rational number pa rin siya. So, real number pa din siya. At last one, halimbawa ay less daw ng 10 peso sa original price nung binibili mong product. So, less ng 10 pesos. Ibig sabihin, babawasan mo ng 10 pesos, so negative 10. So, yun yung mga examples or basic examples na paano ba natin na-encounter itong mga real numbers sa buhay natin. Na hindi natin alam real numbers na pala yun. So, yan yung mga yon, examples yan. Next, our last objective is to solve problems involving real numbers. So, meron lang akong isang example dito na i-explain ko naman thoroughly para madali tayo makapag-solve ng real numbers. At alam ko medyo to. So, ang example daw natin, among the 18 dresses Berna's online shop sell, 9 of them are for kids, while the remaining are for adults. How many pieces of dresses are for kids? For adults. So, ang tanong natin dyan ay, dun daw sa mga pinagbebentang damit ni Berna sa kanyang online shop, meron siyang 18 pieces lahat-lahat. 4/9 daw doon ay pang bata. At yung natitira ay pang matanda. Ang tanong, ilan daw piraso yung dresses na para sa bata at ilan yung pang matanda? So, para mag-solve ng problems involving real numbers, so, ang technique natin dyan, syempre, or ang step natin, ay, number 1, read and understand the problem. Intindihin muna natin kung ano ba yung hinihingi. Next, we can draw a sketch to visualize the problem. Pwede tayo mag-draw down ng sketch. Next, is to identify the operation, syempre, answer the question, and check if the answer satisfy the condition given. So, halimbawa, balik tayo dyan. Nag-sketch na tayo to visualize the problem. Kung makikita nyo, meron tayong 9 na squares. Kasi, sa fraction natin ay 9 ang denominator. So, dun daw sa 9 na yon, 4 ay pangbata. Or 4/9 ay pangbata. At yung remaining na sinasabi ay pangmatanda. Ilan ba yung remaining? Diba? 5/9 kasi 5 dun sa siyam. Next, paano natin kukunin yan? Yung dalawang fractions, kukunin natin at itatimes natin saan? Itatimes natin siya sa 18. Again, saan nanggaling yung 18? 18 daw yung total number ng mga dresses na pinagtitinda ni Berna. Or yun yung mga dress na nasa online shop niya. Lahat-lahat daw ay 18. Kaya, 4/9 times 18. Again, paano tayo nagmumultiply niyan? Diba? 18 times 4 is equal to 72. So, in short, 18 times yung numerator na 4
is 72. And 72 divided by 9 is equal to 8. So, similar process, yun din yung gagawin mo dun sa natitira. 5 over 9. 5 over 9 times 18. Paano ulit yon? We have 18 times the numerator 5. We have 90. And 90 divided by the denominator 9 is equal to 10. Kaya, in short, therefore, there are 8 pieces of dresses for the kids. Kasi yung 4 over 9 yung sa kids. So, may 8 piraso daw ng dresses na pinagtitinda na para sa kids. At yung natitirang 10, yun yung pangmatanda na. So, we can conclude that the online shop has 8 dresses for kids and 10 dresses for adults. A total of 18 dresses na pinagtitinda ni Berna. So, yun yung last objective natin for week 7. So, sana ma-solve nyo yung mga problems given sa module natin. So, that would be all for today. Thank you for watching.